Sagutan natin tong problems. Find the prime factorization of the following. So, for number 1, we have 2,520. Pero bago natin hanapin yung prime factorization nitong mga numbers ay alamin muna natin yung definition ng prime numbers and composite numbers. So, pag sinabi natin prime numbers, ito yung mga numbers whose factors are only one in itself. Halimbawa, 2. Prime number si 2 kasi yung factors lang niya is 1 and itself, right? Pag sinabing factors, yun yung dalawang numbers na kapag i-multiply mo ay makukuha mo yung product na 2. Likewise sa 3, prime number din si 3 kasi ang factors lang ni 3 is 1 and itself na 3 kasi 1 times 3, it's 3. Likewise 5, prime number din siya kasi ang factors lang ni 5 ay 1 and itself 5. 1 times 5 is 3. 5. Ngayon kapag composite numbers naman, numbers with other factors than 1 in itself. So, halimbawa is 6. Kasi aside sa factors na 1 in itself, 1 and 6, meron pa siyang ibang factors like 2 and 3, right? Kasi 2 times 3 is 6. So, composite number na siya. 10 then, then, composite number kasi aside sa factor na 1 in itself, 1 and 10, Meron pang other factors yung 10 na 2 and 5, right? Kasi 2 times 5 is 10. Likewise, 15 aside sa factor na 1 and 15, meron pa siyang factors na 3 and 5. So, composite number din si 15. So, pag sinabi nating prime factorization, hahanapin natin yung lahat ng factors ng numbers na prime numbers lang. Okay, hindi pwedeng composite, okay? So, for number 1, 2,520. So gamitin natin dito yung factor 3. So meaning, if a factor out natin, i natin into two factors, etong 2,520, so mag-iisip tayo ng dalawang factors ng 2,520 disregarding kung prime numbers man yung dalawa or composite numbers. So kahit anong unang factors na maisip nyo, so obviously, dahil nag -e n to the 0, pwedeng factor is 10 times 252, right? Okay, ngayon, check nyo kung yung dalawang factors na napili nyo is prime numbers na. So, obviously, hindi pa. Kasi, itong 252, tsaka yung 10, pwede pang i-factor out, right? May other factors pa than 1 in itself. So, kung sa 252, pwede ko pa siyang i-branch out into two factors na ano. So, dahil even number to. So, divisible to by 2. So, pwedeng factor niya is 2 times 252 divided by 2, 126. Okay? Ngayon, dito sa 126 and 2, yung 2 is, alam natin, prime number na yan. So, bilugan na natin kasi prime number na siya. Itong 126, hindi pa. So, pwede pang i-branch out into two factors. So, even number uli siya. So, divisible by 2. So, factors niya can be 2 and 126 divided by 2, 63. Right? So itong 2 again, prime number na sa bilugan na natin. Sa 63 naman, hindi pa, right? Pwede pang i-factor out yung 63 as pwedeng 7 times 9, right? Yung 7, bilugan nyo na kasi prime number na yan, right? Yung 9, hindi pa. Pwede pang i-branch out into factors na 3 times 3. Okay, ngayon, yung dalawang 3 na to, pareho ng prime number sa bilugan na natin. So, dito naman sa 10, so pwede pa itong i-branch out into two factors. Obviously, 2 and 5, right? So, pareho ng prime numbers yung 2 at 5, bilugin na natin. So, tapos na tayong mag prime factorization. Yung mga may bilog na to ibig sabihin, yan lahat yung prime numbers na factors ng 2, 5, 2, 0. So, pwede lang natin silang ipag-multiply lahat yung may mga may bilog. So, 2, 5, 2, 0, yung prime factorization niya will be, so simulan sa pinakamaliit, sa 2. Ilang 2 meron? Tatlo. So, 2 times 2 times 2. Next, yung 3. Dalawa. So, times 3 times 3. Then, isang 5 times 5. Then, yung last time, 7. Isa lang. So, ito yung expanded form ng prime factorization nitong 2,520. Pwede nyo rin gawing exponential form. Ha? So, yung nauulit, we have tatlong factors ng 2, right? So, gawin yung base, yung 2. Tapos, raise to exponent yung ilang factors meron. Tatlo. So, 2 cube, right? Time. So, sa 3 naman, dalawa, right? Naulit siya dalawang beses. So, gawin yung base, yung 3. Then, raise to kung ilang factors meron sa 3, dalawa. 3 squared. Then, itong 5 tsaka 7, hindi na naulit. So, copy nyo na lang, times 5, times 7. Or, pwede nyo input sa calculator. So using this calculator, input nyo lang yung 2,520 equal and then press shift followed by this fact button. Okay, malalaman natin yung prime factorization which is okay, 2 cube times 3 square times 5 times 7 nga. Okay. Okay, for number 2, we have 1, 3, 2, 0, 0. Okay, so branch out muna natin into two factors. Anong dalawang common factors na may isip natin? Dahil nag -e siya sa dalawang zero, pwede tong maging factor is 100 times 132. So yung 132, hindi pa yan prime number. I-branch out pa natin into two factors. So divisible yan by 2 kasi even number. So factor nyan can be 2 and 132 divided by 2, 66. So itong 2 prime number na bilugan. Si 66 hindi pa. Pwedeng i-factor out as, so obviously 11 and 6, right? So si 11, prime number na yan sa so bilugan na natin. Si 6 hindi pa. Pwede pang i-branch out into two factors na 3 and 2. And then, pareho ng prime numbers yung 3 and 2, bilugan nyo na. Sa 100 naman, i-branch out into two factors na pwedeng 20 times 5, right? So yung 5 prime number na bilugan. Yung 20 hindi pa. I-branch out into 4 times 5. Yung 5 prime number, bilugan. Then yung 4, i-branch out pa into 2 factors, 2 times 2. Then bilugan na itong dalawang 2 prime numbers na rin. So lahat ng may mga may bilog, yan na yung prime factorization nitong 13200. So pag sinulat natin, we have 13200 is equal to Multiply lang natin lahat na may mga bilog. So, simula sa pinakamaliit, yung 2. Ilang 2 meron? Apat. Ah, okay, so 2 times 2 times 2 times 2. Then, next is 3. Isa lang. Times 3. Next na malaki is 5. sa so, dalawa. So, we have times 5 times 5. And then, last is 11. So, times 11. Isa lang. So, kapag uh, ginawa natin exponential form, So, yung mga nauulet is apat na 2. So, base 2 raised to apat. So, raised to the 4th power. Times 3, isa lang. Times 5, dalawang beses. So, base 5 raised to 2. Right? Times 11. So, this is the prime factorization of 13,200. So, using calculator again, input nyo lang yung 1, 3, 2, 0, 0. Then, press equal. Press shift followed by this fact button. Yan. Masasolve nyo na yung prime factorization which is, okay, 2 raised to the 4 times 3 times 5 squared times 11. Okay, kayo naman. Try to find the prime factorization of 1, 4, 7, 0, 0 and just comment your answers.